Umupo ako sa ibabo ng king size bed habang hinihintay na lumabas si Dylan sa banyo. Huminga ako ng malalim at tiningnan yung pinto ng banyo na pinasukan ito. Mukhang wala pa itong balak na lumabas kaya nagbihis na muna ako. Pagkatapos kong magbihis ay umupo ulit ako sa ibabaw ng kama. Nag-angat ako ng tingin nang bumukas na ang pinto ng banyo. Napalunok ako. Ang tanging suot lang nito ay kulay itim na boxer. Pinapunasan nito ng tuwalya ang basang buhok. Bumaba ang mata ko sa dibdib nito. Tumutulo ang ilang botol ng tubig doon. Nag-iwas ako ng tingin nang maglakad na ito palapit sa akin. Dylan, ano ba ang sasabihin ko? Kinuha nito ang damit na inihanda ko para sa kanya. Inihanda ko na iyon habang naliligo ito. Magpahinga ka na, Luna. Yumakap ako ng isang unan at tumayo mula sa kama. Tumaas ang isang kilay niya. Saan ka pupunta? Sa sala. Doon ako matutulog. Mahina kong sabi. Hinila niya ako palapit sa kanya hanggang sa maging isang roller na lang ang layo namin sa isa't isa. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko nang salubungin ko ang titig nito. Bakit? Dito ka na matulog. Binitawan niya ako at nilagpasan. Nilingon ko ito. Ikaw, saan ka? Huminto ito nang magsalita ako. I can handle myself. Sabi nito habang nananatiling nakatalikod sa akin. Umaarte ba siya? Wala naman dito ang tita ko at mga pinsan ko . Paasa ka, Dylan. Paasa. Binaba ko yung hawak kong unan at kumot sa kama, saka muling tumayo ng maayos. Dylan, tawag kong muli rito. This time, humarap na siya sa akin. Nananatili pa rin ang seryosong mukha nito. Pinatatag ko ang boses ko. Wala naman dito sila, Tita Bibian. Tigilan mo na ang pag-arte na may pakialam ka sa akin. Umangat ang isang labi nito. Pinakita na naman niya sa akin ang malademonyong ngiti nito. Luna, I care for you because I need you and not the other way around. You remember my father's will, right? Dylan, you're not like this when we first met. Hindi ito umimik. When can I wreck the walls you built around you? Hindi ko na napigilang manginig ang boses ko. You can't. I won't let you. Malamig itong sabi. Napayo ko ako. Ang tanging nagawa ko na lang ay tingnan itong maglakad palabas ng pinto. Napapitlag ako nang isara nito ng malakas iyon. Napahiga ako sa kama at saka tinakpan ang mga mata ko. Dala siguro ng pagod ay agad akong dinalaw ng antok. Pagdilat ko ng mga mata ko ay bumungot sa akin ang dilim ng paligid. Ngunit may kaunti naman akong naaninag dahil maliwanag sa labas. Nag-inat ako bago tumayo. Pumunta ako sa salamin ng kwarto. Namamangha ako sa ganda ng paligid. Bilog na bilog ang buwan at nagsabong ang mga bituin sa kalangitan. Kumikislap ang karagatan sa ilalim ng buwan. Gumaan ang pakiramdam ko nang makita ang kagandahan niyon. Dumako ang mata ko sa ibaba. Sa may pampang ng dagat ay may mga taong nagsasaya. Isa siguro iyon sa mga ginawang parte ni tita. Bigla ko tuloy na alala na
Inimbitahan nga pala kami ni Tita doon. Agad kong isinara ang kurtina at saka nagsimulang magbihis. Nag-shorts na lang ako at white sleeveless shirt saka lumabas ng kwarto. Dahan-dahan kong sinara ang pinto para hindi magising si Daylan. Nakahiga ito sa sofa bed. Pumasok ulit ako ng kwarto at kinuha ang kumot. Dahan-dahan kong sinarado ang pinto saka pumunta sa kinaroroonan ni Daylan. Kinumutan ko ito. Mabuti na lang at hindi siya nagising. Umupo ako sa harap nito saka tahimik na tinitigan ang payapang mukha nito. Ngayon ko lang natitigan ng ganito si Daylan. Ngayon ko lang nalaman na mahaba pala talaga ang pilik mata nito. Ang mapupulang labi nito na dumampi sa labi ko kanina. Sana dumating yung araw na mahalin mo rin ako. Ako na siguro ang pinakamasayang tao kapag nangyari iyon. Napangiti ako ng mapait. Hindi naman masama kung hiling ako, diba? Tumayo na ako. Hindi ko na siya gigisingin. Ako na lang ang magpapakita kay Tita. Sasabihin ko na lang na tulog si Daylan. Maiintindihan naman niya ako. Saka gusto ko rin makalimot ngayon. Parang gusto kong uminom, maglaseng. Parang gusto kong maranasan kong paano yung walang iniintang problema. Nakipagsiksikan ako sa mga tao para hanapin sila Trey. Nakita ko ito kasama si Skyler. Huminga ako ng malalim bago lumapit sa gawin nila. Ngumiti si Trey nang makita akong palapit. Kasin, bakit parang wala si hubby mo? Inakbayan niya ako. Elkyo? Umiling ako, saka ngumiti. Nakatulog siya. Hinayaan ko muna. Baka mamaya nandito na iyon. Okay, party na kos. Sigaw nito. Binitawan niya ako saka inakbayan yung isang babaeng naglakad sa harapan namin. Binaba nito ang bersala misa saka dinala ang babae sa dance floor. Hindi man lang nagreklamo ang babae sa ginawa ni Trey. Napailing ako sa ginawa ni Trey. Boys are boys. Nakita ko naman agad si Christian. May kasayaw din itong babae. Nakatingala ito habang sumisigaw. Mukhang nag-i-enjoy sila. Naiwan kami ni Skyler dito. Huminga ako ng malalim. Gusto mo nang makakausap? Narinig kong sabi ni Skyler. Napatingin ako sa kanya. Sumalubong sa akin ang mula-tsokolating mata nito na kapag tiningnan ka ay tagus-tagusan. Parang kapag sa oras na tinitigan mo ang mga mata nito ay wala ka nang magagawa kung hindi sumunod sa mga utos niya. May hawak ito sa kaliwang kamay at inalog ang laman niyon. Kilalang kilala mo talaga ako, no? Nakangiti kang sabi. Pero alam kong nahalata niyang piki iyon. Ilang taon rin kaming nagkasama ni Skyler. Alam kong kilalang kilala niya ako kapag may problema ako. Pero isa lang ang gusto kong makausap. Alak. Tumaas ang isang kilay nito. Hindi ka umiinom, Lona. Tumawa ako ng bagak. Paano mo nalaman? Ilang taon na ang lumipas, Skyler Madrigal. Lona, tinaas ko ang isang kamay ko para patigilin ito sa sasabihin. Yumuko ako at saka kumuha ng ber sa cooler na nasa gilid nito. May mga coolers kasi ang nagkalat sa paligid.
Wala naman kasing bot na inilagay dito dahil open area ito. May iba't ibang alak sa loob nun. Pero ang pinili ko lang ay yung mild. Pagkakuha ko nun, ay naglakad ako patungo sa lugar na wala masyadong tao. Nakahanap na ako. Hindi iyon gaanang malayo sa ginaganapan ng parte. Ayos na doon. Nang makahanap ako ng pwesto, ay umupo ako sa buhangin. Naramdaman ko ang lamig at ang pinyo ng buhangin sa mga hita ko. Binuksan ko yung bar sa kapayapang pinanood ang alon sa dagat. Gusto kong makalimot. Kahit sandali lang. Sandaling sandali lang. Naramdaman kong may tumabi sa akin. Hindi ko na nilingon iyon dahil alam ko nang si Skylar iyon. If I can't stop you, tatamayan na lang kita. Sabi nito habang nakamasid din sa dagat. Ang tanging maririnig lang ay ang hindi gaanong malakas na tugtog mula sa parte. Hinigop ko ang alak na kinuha ko. Gumuhit ang matinding pait sa lalamunan ko. Kamuntikan pa akong mapaubo ng higupin iyon. Nang lumaon ay nasanay na ako sa lasa noon. Nang sa tingin ko ay mauubos ko na iyon, nakaramdam na ako ng hilo. Pero hindi pa rin mawala sa isip ko si Dylan. Bakit? Utak ko lang ang gustong makalimot, hindi ang puso ko. Si Skyler, naiintindihan niya talaga ako. Nagigil tuloy ako na sinaktan ko siya. Skyler, ay, can you? Huminga ako ng malalim at nilingon nito. Forgive me. Nilingon din niya ako. Lalong umangat ang kagapuan nito dahil sa pagtama ng liwanag ng buwan sa mukha nito. Bakit? Ano ba ang kasalanan mo sa akin? Nag-iwas ako ng tingin. Paano ko ba ito sisimulan? It's now or never. That I broke our promise. Hindi kita nahintay. Nagmahal ako ng iba. It's okay. Tingin ko ay iyon ang tanging karma ko dahil nakipag-flirt ako sa ibang babae sa States. I was young and stupid. I want to apologize to you. Pero nablock mo na ako sa halos lahat ng website na meron ka. Huminga ito ng malalim. Your existence is precious to me, Luna. I still love you. Luna, kung maibabalik ko lang ang oras at hindi ko ginawa ang mga iyon, siguro ay ako na ang pinakasalan mo. Lumayo ito sa akin sa kasinikop ng mga kamay nito ang mukha ko. Nakita ko na naman ang mata niya na puno ng kalungkutan. Mito Sky, I wish I could love you back. Niyakap ko ito ng mahigpit. Tumulo ang luha ko nang yakapin niya ako pabalik. I wish I could. Hinaplos ko ang pisngi ni Luna. Nahiga ito sa buhangin samantalang ang ulo nito ay nakapatong sa hita ko kaya malaya kong napagmamasdan ang malaanghil nitong mukha. Kilala ko ang kakambal niya, si Camille. Hindi sila magkatulad na dalawa kahit na magkambal sila. Mababasa mo sa aura nila kung sino si Camille at Luna. Si Camille ay mahilig magsuot ng mga mahalin na damit. Matapang din ang mukha nito na parang palaging nang mamaliit ng tao. Samantalang si Luna ay matitinong damit ang sinusuot at walang bakas ang mukha nito ng katapangan.
kung pagmamasdan mo si Lona. Para siyang nawawalang tuta sa gubat. Parang kapag hinawakan mo siya, iiyak na siya. She's pretty girl. Makikita mo rin kung gaano niya kamahal ang tatay niya kahit na ganoon ang trato nito sa kanya. Hindi ko na nga alam kung bakit sa mata ni Mr. Garcia ay si Camille ang pinakamabait na anak nito. Sa haba ng panahon na kasama ko si Lona, nakikita ko lang ang saya sa mga mata niya kapag pinupuri siya ng tita niya, si Tita Bibian. O di kaya'y nahahawakan niya ang laruan ni Camille na bigay ng papa niya. Yumuko ako sa kahinalikan nito sa noo. Mito babe, I wish you could love me back. Pumikita ko at inalala ang araw na kausap nito ang sarili. Kahit na high school pa lang kami noon, tinatakon na sa isip ko na siya ang babaeng pakakasalan ko. At kapag nakabalik na ako dito, aangkinin kong muli siya. Huminga ako ng malalim saka dumilat. Ibinaba ko ang tingin ko kay Lona nang gumalaw ito at tumagilid. Inayos ko ang buhok na tumabi sa mukha niya. Namutla ako nang mapansin ang namumulang marka sa liig nito. Yumuko pa ako para lang makita ng malapitan iyon. Amay tulit. Get your hands off my wife, Madrigal. Napalingon ako sa taong nagmamay-ari ng maotoridad na boses na iyon. Nakita kong papalapit sa gawin namin si Daylan. Mabilis ang paglakad nito. Dahan-dahan kong itinaas ang ulo ni Lona saka ibinaba iyon sa scarf na binalot ko para maging unan. Nang makatayo na ako ay hinigiti Dylan ang kulyo ng damit ko. Mabalasik ang mukha nito. Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Wife, the nerve, ni hindi na niya suot ang wedding ring nila. Isamantalang si Lona ay palaging suot iyon. Ngumiti ako ng nakakaloko. Sana narinig ni Lona kung paano mo sabihin na asawa mo siya. She'll be happy to hear that. Marahas akong binitawan nito. Ano ang gusto mong iparating na hindi siya masaya sa piling ko? Pinamulsa ko ang dalawa kong kamay sa suot kong khaki shorts. Kailangan ko po bang ipamukha sa'yo, Reyes? Sa tingin ko kasi, hindi na. Alam mo naman ang sagot. Kung masaya si Lona sa piling niya, hindi sana siya iinom ng alak ngayon para lang makalimot. Kung masaya si Lona, tunay na ngiti niya ang ipapakita niya at hindi yung pike. Wala kang alam, Madrigal. Hindi mo alam kung hindi ko na kailangan pang malaman, Reyes. Mas una kong nakilala si Lona. Putol ko sa sasabihin nito. Tiningnan ko si Lona habang payapang tutulog ito. Nakikita ko sa mukha niya ang paghihirap. At kapag sumuko na siya sa'yo, matilim kong tiningnan si Dylan. Ako ang sasalo sa kanya. Wala siyang karapatang saktan ang babaeng mahal ko. Nagpalitan kami ng matalim na tingin sa isa't isa. Nakakuyom ang kamao naming dalawa. Hindi ko nahahayaang maging malungkot si Lona. Aba, mahal na mahal ko ang babaeng tinatrato niya na parang wala lang. Mabait si Lona. Karapat dapat siya sa isang taong hinding-hindi siya sasaktan. Bakit ba kasi hindi na lang ako Lona? Ako na lang. Nakita kong papalapit sa kinaroroonan namin si Trey. Marami na palang nanonood sa aming mga bisita. Marami na kaming nahatak na atensyon.
Mag-iisil lang tayo, pray. Huwag nating sirain ang party ni Mama. Hindi pinansin ni Dylan ang sinabi ni Trey. Naglakad lang ito papunta sa gawin ni Luna. Walang sabing binuhat niya iyon. Ako dapat ang gumagawa nun kay Luna. Ako dapat ang kasama ni Luna ngayon. Pinipigilan ko ang aking sariling sapakin si Dylan dahil alam kong kapag ginawa ko iyon at nalaman nitong ako ang may gawa nun, ay kasusuklaman niya ako. Natatakot akong baka magalit sa akin si Luna at layuan ako. Hindi ko na kaya pang malayo sa kanya. Marami na akong nasakripisyo para sa kanya. Ang tanging nagawa ko na lang ngayon ay ang tingnan nito habang buhat ni Dylan. Papunta ito sa direksyon ng kinaroroonan ng hotel. Naramdaman ko ang kamay ni Trey na humawak sa balikat ko. Agad akong pumasok sa elevator pagbukas niyon. Tiningnan ko ang babaeng buhat-buhat ko ngayon. Huminga ako ng malalim. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko sa kanya. Tumingala ako at pinagmasdan ang pag-iiba ng numero sa itaas ng elevator. Hindi ko alam, pero gustong gusto ko na sabihin ko siya. Dylan, ungol nito. Parang may kung anong mainit na kamay ang humaplos sa puso ko. I love you. Hindi ko dapat maramdaman ito. Kinamumuhian ko ang babaeng ito. Ano ba ang dapat kong gawin para lang mawala ang nararamdaman niya sa akin? Ang gusto ko ay ang kamuhian niya rin ako. Gusto kong mawala ang pagmamahal niya sa akin. Mahal ko si Camille. Siya lang ang sineryoso ko ng ganito kaya hindi ko matanggap na iniwan niya ako. Ayos lang sana kahit na iwan na lang niya ako nung kasal namin o tumakbo siya. Mahanap po naman siya eh. Kaso, bakit kailangan niya pa akong itali sa kakambal niya? Ang hindi ko maintindihan ay nakakaramdam ako ng inis kapag may kasama siyang iba. Parang gusto kong sapakin yung lalaki na lalapit sa kanya. Hinalikan ko ito sa noo. My walls already has a crack because of you, Luna.